Inaprubahan na ng gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte ang one seat apart rule sa mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, niluwagan ang distansya ng mga pasahero para mapasigla pa ang ekonomiya ng bansa na nalugmok dahil sa COVID-19. Sa halip na isang metro ang layo ng bawat pasahero, one seat apart na lamang ito. Luluwagan na rin ang pagpasada ng mga bus, taxi, motorcycle taxi, shuttle, transport network vehicle service at iba pa. Pag-usapan natin sa GLIT ang papublikong transportasyon. Magsimula sa pagkakaroon ng one seat apart at paunti-unting pataasin ang seating capacity o payagan na magkaupo ng magkatabi basta may plastic barrier. Ulitin ko po, inaprobahan po ng gabinete na sa pampublikong transportasyon, one seat apart na po ang distansya. Napapataasin din po ang rail capacity ng 30 hanggang 50%. No? Patataasin po ang bilang ng mga provincial buses, motorcycle taxis, shuttles at TNVS. Pabibilisin po ang paggamit ng service contracting ng mga bus at mga jeep. Pero paalala ni Roque, bagamat luluwagan na ang pagbiyahe sa mga pampublikong sasakyan, kinakailangan nasundin pa rin ang pitong commandment. Mahigpit na, mahigpit na ipatutupad po ang pitong utos o seven commandments para sa lahat ng pampublikong transportasyon. Siyempre po, habang tayo nag-every other seat, kinakailangan naman ay sumunod din tayo dito sa mga Seven Commandments na ito. At ano ba ho itong mga Seven Commandments na ito? Una-una, yung pagsusuot po ng face mask, yung pagsusuot po ng face shield, bawal mag ang usapan, bawal po ang pagkain, kinakailangan magkaroon ng sapat na, na ventilation, kinakailangan po merong frequent and proper disinfection, at kinakailangan po um, walang pasaherong symptomatic. So, dapat po, bago pumasok, eh, sinecheck na po na walang symptoms si mga pasahero at kinakailangan po yung appropriate physical distancing one seat apart. Ikinatuwa naman ito ng na mga driver at pasahero. Eh, sana po. Eh, kung mas, mas maganda kung madadagdagan. Opo, mas malaking tulong po yun. Eh, sa ano, kasi totally ngayon, yung biyahe namin, alternate lang. Kasi nga hindi pa pwede kami magano kasi wala pang ganong masyadong tao, pasahero. Marami kasi ibang ano na sarado eh. Kaya hindi pa nagaano yung mga ano. Kaya kung sana kung madadagdagan, salamat naman kung panono kala yung ano na yun. Malaking tulong Oo, mas malaking tulong po yun. Karagdagang kita po yun sa mga driver. Mas maganda po yon sir kasi madagdag kami sa pasayro namin. Mas maganda yun. Marami kami may sakay, madagdagan yung kita namin. Kung dagdagan yung ano namin sa 1 meters, hindi na 1 meters, mas maganda. Matutuwa kami dyan kasi malaking bagay na rin yan kasi sa, kaysa ganito na mahirap yung biyahe. Talagang hindi mapupuno yung jeep namin. Kasi di kami kumikita talaga. Tiyaga lang talaga kami para kumita ng lawandaan sa araw para makakain lang kami. baka na naman yung ano, yung sakit. Samantala, inaprubahan na rin ng gabinete ang pagpapatupad ng mas maiksing curfew hours na nagsisimula ng alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga pati na ang pagkakaroon ng multiple work shifts para mas maraming manggagawa ang makabalik na sa trabaho at mas maraming consumer ang makalabas ng bahay. Inaprubahan din ang gradual expansion na mga business establishment sa 75 hanggang 100%. na Naaprubahan din ng gabinete ang gradual expansion ng age group na maaaring makalabas ng bahay gaya halimbawa ng mga nag iidad ng 15 taong gulang hanggang 65 taong gulang. Tiniyak naman ni Roque na kung sakaling tumaas muli ang kaso ng COVID-19, pananatilihin ang kasalukuyang quarantine level at magpapatupad ng mga localized lockdown. Magiging epektibo ang mga bagong kautosan matapos mailathala sa official gazette. Chonayu, Yu, Radyo Inquire 990, Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-uusisa.